Dito tayo sa terminal sa pilahan ng ano, sa booking ng luwa. Pang 4:45 pa tayo. Ayan. 4:20 pa lang. Ayan, shit. Patay pa ang makina niyan. Patay pa kay activity sa diesel. Kaming mahal ng diesel. Bago na tayo paanda rin yan, malapit na tayo paalis. Kasi 4:45 ang ano natin alis. Pag sila rin. Patay pa ang makina niya. Sila si Migo. Sakay na kayo. March 5, 19. Ano na tayo? Pa Manila, Pugsuting. Bahay nito na hindi sa Bicol, Pugsuting, sa Buwa. Ayan o. O yan natin buka dito. Hingin ko pa. Huli ka na, Pugsuting, huli ka na. Paliligo ka pa, huli ka na, Pugsuting. Paandar na ng Pugsuting, paandar na kay malapit na tayo alis, Pugsuting. Para magsakay ng ating mga pasayro. O yan o, ating mga pasayro. May talang loob, Pugsuting, may itang loob. O yan natin pamanok-manok ko. Sila na yung sa right na, Pugsuting. O pinang magsakay ang pasero, kaya alis na tayo. May alis na tayo, Pugsuting. Sakay na kayo, sakay na. Mahal na kita. Mahal na kita, sakay na. Sakat na, sakat na. Mahal na kita. Pero walo lang. Ipick up pa tayo ng Limanan. Penta sa Limanan, Pugsuting, dito tayo sa booking ng ano, Buwa. Alis na tayo, Pugsuting. Saka na, saka na, saka na. Sedam, Pugsuting. Salah natin kay alis na tayo. Uniform, uniform, uniform. Walo pa ka? Tutulungan pa ka? Oo.
si Tateng. Okay lang, tapos na eh. Pabulkit din yung isa. Every face. Pabulkit kasi flat yung kaliwa niyan. Galing sa ngayon, galing sa ngayon.